Hindi po madali ang maging successful. Yes, maybe, yung mga nananalo sa loto, instant millionaire, mayaman agad. Pero bihira lang yan mangyari. 'Di ba? Hindi natin kailangang gugulin yung oras natin para sumugal sa loto, 'di ba? Paano kung taya ka ng taya sa loto, tumanda ka na, yun lang yung inaasahan mo? Walang nangyari, 'di ba? Kasi yun lang yung inaasahan mo. Bibihira lang yun. Pero ito, kapag ikaw mismo, tayo mismo yung gumawa ng paraan para maging successful, tayo mismo yung kumilos, 'di ba? Hindi man madali yung tatahakin natin, yung aakyatin natin. Pero pag hindi tayo sumuko, mararating natin yung tuktok. 'Di ba? Parang aakyat tayo ng bundok. Paano natin maaakyat yung pinakatuktok ng bundok kung hihinto tayo, 'di ba? Kung aatras tayo, syempre patuloy, 'di ba? Ano man yung obstacle, ano man, marami mga bato diyan, 'di ba? Umulan man umaraw, kung gusto nating marating yung tuktok ng bundok, 'di ba? Pag meron tayong pinapangarap sa buhay, 'wag nating isipin na bukas mayaman na ako. Bukas sikat na ako. Bukas may sasakyan na ako. Hindi pwede yung ganon. Kahit lahat ng mga milyonaryo dyan, i-observe nyo yung mga negosyante. Milyonaryo yan ngayon kasi ilang taon yan na nagtrabaho. Ilang taon nilang kumbaga ginugol yung oras nila at panahon, 'di ba? Para sa business nila or yung career nila, 'di ba? Kung saan man sila ngayon, ilang taon sila nagtrabaho, nagtiyaga. Ang mahirap kasi sa ibang tao is nakikita lang nila yung success, pero hindi nila nakikita yung hirap, kung paano 'to nagsimula, ano yung pinagdaanan, ilang taon nagsumikap. So, kailangan, kapagka meron tayong iniidolong tao or na-inspire tayo sa isang successful na tao, tingnan natin paano sila nagsimula at yung journey nila para mas ma-inspire tayo. Magkaroon tayo ng patience. Di po ba? So, yun yung isa sa kailangan natin tandaan na kailangan meron tayong patience na in God's perfect time, ibibigay sa atin yung mga pinapangarap natin. Lalong-lalo na kung wala tayong ginagawang masama para maabot natin yung pangarap na yun. And nagtatrabaho tayo ng maayos. Lumalaban tayo ng patas. Kasi yung iba, baka um, gustong yumaman pero nalalamang sa kapwa. Yes, maaring panandalian, guminhawa yung buhay mo. Pero, wag ka. Totoo ang karma. Pag nanlamang ka ng kapwa, diba? Pag nanlamang ka ng kapwa, pag meron kang inagrabyadong tao, babalik at babalik sa'yo yan. Sisingilin ka niyan. Diba? So, kailangan pag meron tayong minimithing bagay, is lumaban tayo ng patas. Huwag tayong manlamang sa kapwa natin. Okay